Magandang araw po sa inyo mga idol. Ngayon po ay i-dismantle natin tong bago kong gawang marble gun o yung MP, ang ano nito, MP marble ang bala nito mga idol. So unahin po natin baklas mga idol itong scoop. Pakita ko po sa inyo paano siya i-dismantle to. Yan. Ito po yung scoop mga idol, yung Bushnell scope lang to. Okay naman to siya kung sa marble gun lang gagamitin. Accurate naman siya. At tsaka itong PVC railings o yung ginawa ko lang din nakabitan ng scoop para may pagkabitan siya. Yan din, ronilyo ko lang din siya. Tsaka unahin muna natin tanggal itong bolt action nya. Bali ito po yung pangharang nya dito sa butas. So tornilyo lang din ito mga idol yung hawakan natin o yung kasahan. Yan, tanggalin natin to siya. Pwede po ito siya kahit saan dalhin mga idol. May pasok lang po sa bag kasi nababaklas po siya lahat. Yan. Yan siya mga idol. So yan po siya. Yan po yung daanan ng apoy. Nilagyan ko pa siya ng bala, mahigpit. Hindi talaga siya mahuhulog basta mahuhulog. So ito naman yung tanggalin natin yung barrel nya. Yan, bali nakahigpit lang po ito siya. Iikutin lang po natin para makakalas. Yan, ganyan lang siya mga idol. Yan po siya. Yan. Tsaka sunod natin itong buttstock. Threaded lang din siya. Madali lang din siyang ibaklasin. Madali lang siyang i-dismantle. Yan. Yan. Tsaka itong tank nya. Yan, nilagyan ko din ng takip yung wire nya para hindi siya mag-grounded. Yan. Yung fit na fit talaga sa kanya yung sa wire din at takip yung sa wire. Yan, threaded lang din siya mga idol. Yan siya. Yan, threaded po siya mga ano po itong size ng threaded nya, 3/4. Yan, nasa mga 12 yata to siya mga idol. 12 inches kasi tatlong divider to. Yan, tsaka yung ginawa kong sprayan nya yung bunganga ng coke na sakto. So yan siya. So yan na po siya mga idol. Maiksi na po siya. Parang ano lang siya, yung pistola. Yung may pwede lang maipasok sa bag. Yan. Yan siya. Tapos yung igniter niya mga idol, madali lang din siyang kalasin. Yan, huhugutin mo lang. Pati pagbalik, ganun din. Isasalpak mo lang din siya. Madali lang din siya kung mawiwik, madali lang din palitan. Kasi madali lang din siyang tanggalin at madali lang ibalik. Yan, pasok mo lang siya. Ganyan, idiin mo lang siya. Yan na. Yan. Ganun lang siya kadali mga idol. Kaya pwede natin siya madala kung saan natin gusto mag-hunt, lalo na pag malayo. So pagkabit naman ganun lang din.
paano natin ginawa yung pagkalas, ganun lang din yung pagkakabit. So panoorin nyo na lang mga idol. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. I need you to hear and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. Shoutout nga pala muna kina Ivan's Vlog and Kaivan's Vlog. Shoutout sa iyo mga idol. Tsaka kay Kamangyan Hunter and Hunter Vlog. Shoutout sa inyo mga idol. Sana po masuportahan natin yung mga channel nila.